Congratulations po. Serve nyo yung narating nyo. Salamat. Sir, good morning po. Congratulations. May malaki po tayong problema. Yun na nga ang nasa isip. Sir! Ano ba, Berto? Di ka ba marunong kumatok? Nagbayad daw po siya ng danyo sa ginawa niya. Ano ba naman siya? Ang laki na nga ng problema ko dito. Dadagdag pa siya. Parang galit na galit siya. Tumaas po ang sales natin ngayong araw, sir. Buti na lang. Tumaas ang sales. Gaganahan ako magsugal ngayon. Halos lahat, tinaya ko. Pati pera ko sa bangko. Mainit talaga ang ulo ngayon ni Sir Romeo. Ano pang tinatayo-tayo mo dyan? Kina! Natalo ka na naman? Siguraduhin mo makakabayad ka sa amin. Kung hindi, alam mo na mangyayari sa'yo. Parang nangihiram si sir dun sa dalawang lalaki ng pera. Magandang umaga po, Ma'am Mitch. Congratulations po. Salamat. Ma'am Mitch, alam po namin, deserve nyo yung narating nyo. Salamat. Nandun na ba si Sir Romeo? Ay, wala pa po, ma'am. Ah, ganun ba? O sige, sige. Salamat. Pasok na ako sa loob, ah. Sir, good morning po. Good morning. Congratulations. Maupo ka. Kaya nga pala, nagustuhan mo ba itong bago mong opisina? Opo, sir. Maraming salamat po. Kung hindi po dahil sa inyo, hindi ko po mararating ito. Dahil yan sa pagsisikap mong makamit ang posisyon mo ngayon. Nako, sir. Kung hindi din naman ninyo ako tinulungan noon, wala din po ako dito. Hayaan niyo po, sir. Hindi ko po kayo ipapahiya. Sisiguraduhin ko po, nagagampanan ko po ang trabaho dito ng maayos. Mabuti naman kung ganun. Siya nga pala, may papagawa ako sa'yo ngayon. Sige po, sir. Ano po yon? Salamat po, sir. Mamaya po, pipilitin ko pong gawin ang mga pinapagawa nyo. Okay, good. Mag-umpisa na tayo sa project na gagawin natin ngayon. Sige, sir. Handa na po ako. Paano na to ngayon? Bumaba ang sales. Mitch, Sir, may malaki po tayong problema. yun na nga ang nasa isip ko kahapon pa. Alam niyo na po yung tungkol dito? Matagal na. Wala ka pa dito sa kumpanya. Talagang nanganganib na to. Dahil sa matinding krisis na nangyayari ngayon. Hayaan niyo po, sir. Gagawa po ako ng paraan. Tutulungan po kita. Sana nga, Mitch, may magawa pa tayong paraan para may salba ang kumpanyang ito. Hindi ako papayag, sir, na basta na lang babagsak ang kumpanyang ito. Sir! Ano ba, Berto? Di ka ba marunong kumatok? Siya na po, Sir. May importante lang po akong sasabihin. Sige, halika dito. Dito na lang tayo mag-usap. Ano ba yung importante mong sasabihin sa akin? Sir Romeo, yung anak niyo po, nagkaroon po ng problema sa ibang bansa. Ano? Bakit hindi siya nagsasabi sa akin? Sir, nakita ko kasi sa post niya. Nagtanong ako kung anong nangyari doon sa kanya. Bakit? Ano sabi niya? May nakaaway daw po siya sa kumpanya nila. At sabi po ng nakaaway niya na magbayad daw po siya ng danyo sa ginawa niya. Ano ba naman siya? Ang laki na nga ng problema ko dito. Dadagdag pa siya. Sir, baka kailangan niya lang po ng gabay niyo. Kausapin niyo na lang po siya ng maayos. Sige, tatawagan ko na rin siya mamaya. Sige po, sir. Alis na po ako.
Sino kaya yung kausap ni sir? Parang galit na galit siya. Sir, may problema po ba kayo? Wala ito. Personal problem lang. Okay po, sir. Sir, uuwi na po pala ako. Sige, mauna ka na. Total, anong oras na rin? Sige po, sir. Alis na po ako. Mag-ingat ka, ha? Susunod na rin ako mamaya. Nay, Oh anak, kumusta? mano po? Bakit po kayo nagwawalis? Baka mamaya niyan mapagod po kayo. Anak, nakakainip naman kung wala kang nagawa dito sa bahay. Tsaka, maganda naman tong trabaho ko. Sige, Nay. Basta, huwag niyong abusuhin yung katawan niyo, ha? Bawal kang mapagod. Oo anak, tsaka dahan-dahan naman ako kung kumilos. Halika, maupo muna tayo. Siya nga pala, Nay. Gusto mo bang lumipat na lang tayo ng bahay para mas komportable tayo? Bakit? Ayaw mo na ba dito sa tinitirhan natin anak? Ikaw lang naman po ang iniisip ko. May binibili po akong lupa at patatayuan ng bahay natin. Talaga anak? Mabuti naman at may naipundar ka na galing sa kinikita mo. Oo naman po, Nay. Mahirap na kasi kung wala akong naipundar. Lalo na sa mga pangangailangan natin. May naipon naman po ako at nakabili ng share sa isang kumpanya. Alam mo anak, nag-iba na yung buhay natin ngayon, hindi tulad ng dati. Kaya nga po, Nay, gusto ko na rin makalipat ng bahay pag napagawa ko na yung bagong bahay natin. Maganda nga yung nakikita mo, yung mga pinaghihirapan mo anak. Oo naman, Nay. Hindi ko din nakalain. Dati, sobrang hirap lang ng buhay natin. Pero, eto tayo ngayon, nabibili na natin lahat ng mga kailangan natin. Dahil sa sipag at pagtsatsaga mo anak. Dahil din po ito kay Sir Romeo. Siya po ang tumulong sa akin. Kaya darating din po ang araw na siya naman ang tutulungan ko. Ha? Sa dami ng pera ni Sir Romeo anak. Posibleng mawawalan siya. Hindi po natin alam yan, Nay. Kasi po, nagkakaroon ng problema sa kumpanya. Talaga anak? Naku, dapat magawa nyo ng paraan yan. Para maagapan nyo na. Yun nga pong ginagawa namin, Nay. Kaya ngayon, busy po kami sa opisina. Ginagawa namin ng paraan para maayos ang problema doon. Alam kong kaya mo yan anak. Hindi magtatagal, lalago din ang kumpanya nyo. Opo, Nay. May awa ang Diyos. O siya, sige na. Magsasaing na ako at makakain na tayo. Ako na po, Nay. Ako na, kaya ko to. Sigurado ka po ba? Oo, magpahinga ka lang dyan anak. Sige, salamat po, Nay. Sir! Oh, ano yun, Mitch? May magandang balita po ako sa inyo. Oh, bakit? Ano yun, Mitch? Tumaas po ang sales natin ngayong araw, sir. At baka sa susunod na araw, may posibilidad po na tataas pa. Talaga, Mitch? Mabuti naman kung ganun. Oo, sir. Sabi ko naman sa inyo, makakabawi na tayo niyan. Oo, salamat sa tulong mo at hindi mo pinabayaan ang kumpanyang ito. Dito po ako nakabangon. Sa hirap ng buhay namin noon, kayo po ang tumulong sa akin. Dahil po dito, marami po akong naipundar. Na akala ko, panaginip lang ang lahat. Na dati ay pangarap lang. Mabuti kang tao at may mabuti kang hangarin sa buhay. Kaya siguro,
biyaya ng Diyos sa'yo ito. Lahat naman po tayo nabibiyayaan. Kaya sana tuloy-tuloy na po ito. Nandyan ka naman, Mitch, na nakaalalay sa kumpanya ko. Kaya siguro, hindi mo hayaan ito na babagsak. Sige, Mitch, napadaan lang ako dito at may kinuha lang ako. Sige po sir, ako na pong bahala dito. Sige. Saan kaya pupunta si sir? Sir, akin na po yung gamit nyo. Bilisan mo, Berto. Sige po, sir. Siya nga pala, pupunta tayo ng bangko ngayon. Magwi-withdraw tayo. Sige po, sir. Ihanda ko na po yung sasakyan. Buti na lang, tumaas ang sales. Gaganahan ako magsugal ngayon. Sir, kape po. Salamat, Berto. Siya nga pala, sir. Malaki yata ang talo nyo ngayon. Oo, halos lahat, tinaya ko. Pati pera ko sa bangko. Baka malaman po ng anak nyo yan. Hindi wag mong papaalam sa kanya. Hindi ko po sasabihin, sir. Hindi mabuti. May pagkain na bang linuto si Manang? Sige po, sir. Sandali lang po at itatanong ko. Paghain mo na din ako. Nagugutom na ako. Sige po, sir. Mainit talaga ang ulo ngayon ni Sir Romeo. Paano naman kasi hindi na tumigil sa pagsusugal? Ano pang tinatayo-tayo mo dyan? Sige na! Ayun po, sir. Sino kaya yung kausap ni Sir Romeo? Boss, pwede ba akong makahiram ulit ng pera? Bakit? Natalo ka na naman? Oo, hayaan mo. Sa pagkakataon na ito, nararamdaman ko na mananalo ako. Hoy, tanda. Siguraduhin mo makakabayad ka sa amin. Kung hindi, alam mo na mangyayari sa'yo. Oo, sigurado ako. Oh, ito. Ito lang yung dala ko. Mamaya na yung iba. Baka naman mabitin ako nito, boss. Mamaya na lang namin ibibigay yung iba. Di ba sabi mo sigurado ka mananalo ka ngayon? Kaya yan muna. Sige na nga, salamat. O sige. Yung mga sinabi namin ha, tandaan mo. Tara pre. Parang nangihiram si sir doon sa dalawang lalaki ng pera. Ibig sabihin ba, wala na siyang pera? Mitch, anong ginagawa mo dito? Wala naman. Sino yung tinitignan mo doon? May nakita kasi akong dalawang lalaking kausap ni Sir Romeo. Ano? Mukhang hindi pa niya alam ang vision ni Sir Romeo. Kilala mo ba yung mga yon? Hindi eh. Yun ba yung kausap ni Sir Romeo? Oo. Tsaka binigyan ng pera si Sir. Baka nagkautang sa kanya ang mga yon. Oo nga. Siguro. Sige, uwi na ako. Mauna na ako. Sige, mag-ingat ka. Ikaw din. Pre, sandali lang. Kaya niya siguro mananalo siya ngayon. Hindi niya alam, matindi yung kalaban niya. Kaya nga, pre. Wala ng pera si Romeo. Kaya sigurado, may sasandaan yung kumpanya niya. Tara. O anak, kamusta rin trabaho mo ngayon? Okay naman po, Nay. Medyo nakakapagod lang po. Kayo po, baka nagpapagod na naman kayo dito sa bahay.
Hindi naman anak. Dahan-dahan naman akong kumilos. Konti lang naman ang nilabhan ko ngayon. Ano po? Naglaban na naman po kayo? Oo. Bakit naman hindi anak? Tsaka konti lang naman yung nilabhan ko. Siya nga po pala, kukuha na po tayo ng katulong natin. Para hindi na kayo kikilos dito sa bahay natin. Ano ka ba? Dagdag pa yan sa mga gastusin mo. Nay, okay lang naman po yun. Para din naman sa'yo itong ginagawa ko. Sige, ikaw ang bahala anak. Tara na anak, kain na muna tayo sa kusina. Masarap pa naman yung niluto ko ngayon. Talaga po? O sige po, magbibihis lang po muna ako para makakain na rin tayo. Sige anak. Ang swerte ko talaga sa anak ko.